magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Nicolia. Alam mo, frustration ko talaga yung maging singer. Nakakaloka. Frustration kayo yung kaya makipag-blending. Oh. Yung kapag yung basta magbe-blending ka. Ako din, tuwan ako ba? Nagbe-blend Oo, sila. ang galing, nagbe-blend. Yung isa mas mababa, yung isa mataas, tapos may blending sila. Wow, galing. Sana all may talent na talent ng pagkanta, ganyan. Meron ako mga kakilala na kahit wala silang talent ng pagkanta, kinakapalan lang talaga nila yung mukha nila. Tapos sali lang sila ng sali. Ako naman, okay lang din naman. Well, may mga nagsasabi ng mga voice coach nang sabi nila na yung singing daw, it's a skill. So, ibig sabihin, Pwede you can siyang still develop. Oo, pwede siya ma-develop. Hindi siya, pwede rin namang genes. Like, kunyari yung Cruz family. Oo. Parang yung Cruz family, lahat yan, kumakanta sila di ba? Meron talaga na talagang gifted oo, talaga. parang ganyan, di ba? Yung, Pero, windpipe nila, correct, yung nagbibibrato. Totoo, correct, di ba? Yan, ganon. Ang luma nung vibrato mo. Paano ulit? The end is near. Di ba yung mga pakulot-kulot na bumana? Oo, may ganun kasi parang nasa lahi. Di ba parang nasa genes? Correct, Kumbaga parang hindi mo kailangan magpagluta kasi talaga nasa lahi nila yung mapuputi. Yan, yung mga ganun. So, pero yun nga, yun din naman sinabi talaga ng mga voice coach. Kung alam mo, wala sa lahi mo ay kumakanta, it doesn't mean na hindi ka makakanta. Correct. 'Di ba? So pwede mong i-develop yung skill na yan in time. At maraming ganyan na na-develop in time, ha? Actually, meron akong na-interview dito one time sa Countdown, nakalimutan ko lang. Hindi talaga daw siya kumakanta. Pinagtatawanan nga siya nung maliit pa siya na totoo ba? sintonado siya. Oh. Pero dahil gustong-gusto niya kanta lang siya ng kanta, tapos nag-aral, ngayon ang ganda na ng boses. Totoo. At saka, para interviewin mo naman dito sa Love Radio, ibig sabihin nakapag-release na ng Album. May album di ba? Ganun. Ganyan ang mga eksena, di ba? Correct. So ibig sabihin Kabisyo, may ganyan na pwede po kayong ma-develop. Di ba? So kung sa 2025, ang pangarap po ninyo ay makapag-develop ng kung ano mga skill, correct. Di go. Do it, di ba? Gawin nyo po. Wag matatakot, wag mahihiya. Kung halimbawa, etong 2024, wala na, naunsyami na yung yung pangarap mo na maging singer, maging dancer, maging puppet artist, di ko alam, ventriloquista, comedian. Diba? I-develop mo, malay mo naman, and it's never too late, correct. diba? Madami tayong naririnig na ganyan, Jegs, na kwento. For example, si Mr. Kentucky Fried Chicken, di ba? It took a lot of negative reviews, tsaka lahat ng mga pagbagsak at pag-neglect sa kanyang recipe. At tumanda na siya at lahat bago na-accept yung kanyang recipe. Di ba? Maraming ganun na kung kailan sila nag-40, saka sila umalagwa sa career nila. Di ba? May mga ganun na nung bata sila, na artista sila, hindi ganun pero nung tumanda, saka umalagwa, ganun. Pero wag niyo rin ding isipin na bata pa ako sa kanako. Ay, hindi naman. Gawin nyo na rin today. Gawin nyo na rin itong 2025. Gawin nyo rin. Tama din yan, Jegs. Kasi hindi rin naman tayo sure kung aabutin natin yung pagtanda. Hindi naman sa nananakot, di ba? Pero hindi rin talaga natin sure kung aabutin natin yung pagtanda. So, huwag mo rin naman ipagpasabukas. Tsaka yung pagpaplano, wag lang lahat sa utak, ha? Yes. Sabi mo, parang pagpapayat lang yan. Magpapapayat ako. Correct. Pero sa utak lang lahat. Parang pag-iipon lang yan Nasa utak lang ang lahat, di ba? Meron namang intensyon hindi lang talaga nagawa. May ganun ka ba? Like parang, is there a certain skill that you'd like to develop? May ganun ka pa ba na, gusto ko pa at this age, gusto ko pang maging singer, or at this age gusto ko pang sumayaw. Siguro ang sa akin ang gusto ko talaga magbawas ng timbang. Pero hindi ka naman masyuba Hindi, feeling ko kasi. Hindi,
kumbaga meron pang pwedeng ibawas. Oo. Kasi hindi to yung timbang ko dati na na ideal. na ideal. Ano bang ideal body weight mo? At least mga nasa 56 sa 55 56 kilos. kilos. Oo, parang ganun. Sabagay ako din naman. Mhm. Hindi ito yun eh. Parang Oo. pwede pa akong kung Yung komportable ka. Oo. Mga kailangan ko pa mag-shed ng mga 14 pounds. Yan, Oo, oo. mga ganun. Ang hirap naman nun. Sa ang isip hirap na lang ngayon, ulit. ang hirap ngayon. Oo, ang hirap ngayon. Lalo pa ngayon, hindi natin magagawa. Alam mo, na medyo nag-stop na ako ng December Oo. na ipilit yung diet. Kasi papaano, una ang daming ginagawa. Correct, Yung oo. traffic nakakagutom. Yan. Diba? Tapos ang dami kasing handa, ang Oo. daming tira, ang daming Sharon. Correct, oo. Diba? So hindi magagawa. Pero hindi naman ibig sabihin, hindi na magagawa Oo. ever. Mauubos din po yung mga ulam. Next sir, sukatin niyo na po yung mga mukha namin. Yan. Totoo. So yung ganyan, Oo. pwede namang ma-achieve eh. Oo. Pwede naman yang ma-achieve kung ano man yung trip ninyo na i-achieve. Ako Yeah. ang gusto ko sana, gusto ko talaga tong i-try, pero parang feeling ko hindi ko kaya. Mag-stand-up comedy. Hindi, try mo. Na kasi nakikita ko kunyari yung sa mga yung aircon humor, Oo. yung parang may balance between aircon and kanal. Kaya lang kasi ko hindi ko kasi na-imagine yung sarili ko writing a script. Mhm. May script tapos i-share ko yung script na yon. Kumbaga scripted yung gagawin ko. Oo. Never ko siya kasing ginawa. Wala Oo. akong ganun eh. Hindi ko kayang magsulat. Yung parang kaya kong mangulit ng kulitan tayo, ganun. Oo. Pero yung magsusulat ako ng spiel ko, tapos canned yung mga jokes ko. Ayan. Na Yun naman ang hindi tayo. Oo. Pero gustong-gusto ko siya. Parang noong 2024, yun yung parang iniisip ko na, ano pa kaya mga pwede pagkakitaan? Ganun. Malay mo Oo. ba yung makarinig sa atin na membro ng ng yung Spit Manila, di ba? Oo, Spit Manila. Oo, baka naman. Sali nyo naman kami sa mga Oo. pangarap nyo dyan. Baka pwede kami dyan. Yung parang iniisip ko, kunyari yan, yung kapag ka nanonood ako ng mga videos ng Spit, parang iniisip ko, makakasabay ako na hindi. So, natatakot ako. So, actually, may nag-invite na nga sa akin, hindi lang niya ako, baka nakalimutan niya lang ako, hindi niya ako na-invite. Gusto ko makanood ng mga live na not necessarily Spit. Madami yung mga Comedy Manila, yung mga yung mga impromptu. Oo, impromptu yan, Oo. impromptu, ganyan. Na parang feeling ko kaya ko, pero pag halimbawa gagawa ko ng 45-minute o kaya 30-minute na canned na i-ano mo. Oo, isusulat ko Oo, siya, yung mga mahirap jokes din ko. yun eh. Hindi ko siya magawa. Iniisip ko pa lang hindi ko na siya magawa. Kasi walang juice eh. Oo. Di ba kasi kung minsan sa atin ang juice kasi yung at the moment. Oo, Diba? parang may mga ganon. So, pero gusto ko siyang gawin. Yun, feeling ko naman, yun nga, madedevelop siya. Ang kagandahan naman sa atin, Jigs, meron na tayong background. Yes, Kumbaga, oo. hindi naman, pagka nilagay tayo, kunyari, halimbawa, magkaroon ng ticketing, Aha. tapos nilagay Nicole Ayala, Diego Bandido, Aha. stand-up comedy or impromptu, they already know kung ano yung pwede nilang makuha from us. Correct. Oo, Ganon. Yun na tama. yung advantage natin kasi alam naman nilang ilang taon na natin ginagawa itong ginagawa natin. Pero yung susulat ako ng script. Oo. Tapos, yung script na sinulat ko, yun yung iaano ko. Oo. Hindi ko maano. Ako din, di rin ako komportable. Hindi ako komportable. Parang, nakakatawa ba yun? Kasi Oo. dapat ako mismo, tawang-tawa din. Oo. Di ba? Kasi ako like for example, pag gumawa ako ng script, like for example, yung mga plug, Mm-mm. mahirap gusto ko yung usually, dumarating yung juice pag upo mo, ayan, doon na siya nag-ano, pero yung paghahandaan mo, walang pumapasok. Oo, correct. May ganun eh. Pero, baka naman kasi, Jex, nililimit lang natin yung sarili natin. Sinasabi natin posible hindi din. natin kaya. Oo. Pero kung tutusin, kakayanin talaga. Oo. So siguro sa routine din natin eh. Baka. Oo. Or baka hindi tayo intellectual jokes. Hindi ko sure. Kasi may Hindi mga ko sure. tao, di ba, yung dating boss natin, yung thinking time niya pag gabi. Oo, Doon may pumapasok ganon. yung Correct. ideas. Correct. Gabi hanggang madaling araw yun eh. Oo. May mga ganon eh. May mga ganyan. So, yan yung what if for 2024, yung pa yung naisip ko eh. Makapag-create ako ng isang spiel. Kasi ito yung nanonotice ko eh. Pag nag-host ako ng events. Kasi I'm an events host talaga. But when I host events, usually they invite the same people eh. The same singers, the same comedians. At yung comedians, yun yung point ko. Yung singers kasi pwede magbago ng mga kanta kasi iba-iba, depende sa uso, di ba? Pero yung mga komedyante,
yung spiel nila 10 years ago, Oo. kung ano yung batuhan nila na scripted, Oo. 10 years ago, feeling ko lang Oo. dinadagdagan na lang nila Mhm. to spice it up, ganun. Oo. Pero yun na yun. Yung pinaka-theme. Yun na yun, yun na yun siha. Yun na yun siya talaga. So yun parang, kasi meron ako ilang beses na tinanong ako kung pwede ako mag-stand up. Mhm. Tapos dahil hindi sa ako binigay yung yung job. Oh. Tapos sabi ko, totoo? So, ganon? So, kailangan ganon, di ba? Wala lang, kaya nisip ko, baka kailangan. Kasi, yun nga pag nanood ka sa kanila, yun din yun. Kunyari, alimbawa, gabi-gabi ka mag-comedy bar, Oo. yung spills nila same. Halos. Meron lang talagang pag-inject, lalo na kung may bagong kukulitin, Oo. may mga bagong, di ba? Yan, Yun, yun yung nag-vary, yung mga taong nag-a-attend. Oo. Pero yung spiel nila usual. Oo. Na ito na yung canned natin ito Oo. na yung gagawin natin, ito yung scripted natin. Yan, oo. Ganyan. Tayo, ever since, walang script. Di ba? But that's me. Oh. Kung kayo, kabisyo, meron kayong ganyan, wag nyo ring ilimit yung sarili nyo. Baka naman kayo din yung nagsasabing hindi nyo kaya. Oo. Pero katulad nga ng in-interview mo, di ba? Dating hindi kumakanta. Correct. Oo. Dating pinagtatawanan kasi sintonado. Parang ayoko pa nga maniwala eh. Oo. Kasi ikaw sintonado. Oo, Ganda paano? Di ba? O siya nga, ini-interview niya sa Love Radio as an artist. Why not? Ganon. Diba? So may chance pa. May pag-asa pa. Kaya kung ano man yung pinapangarap mo na parang feeling mo hindi mo kaya mo yan. Correct. Ay, naku. Nakaloka. Kaya yung singing na yan, meron kaya akong ginawang ano tawag doon? Recording. Uh-huh. Kasi pangarap ko talaga maging performer. Dati siguro kumakanta ka sa harap ng electric fan. Oo naman. Yun lang parang ko para magbibrato yung boses ko. Yung electric fan lang yung nagpapakulot ng boses ko. Oo, sarap na yung electric fan kasi feeling mo gumaganda yung boses mo. Gumaganon. Diba? Yun. Gusto ko talaga maging performer. Promise. As in yung basta yung yung sing and dance. Yan. Gusto ko yan. Yan yung talaga yung mga pangarap ko. Ay, sabi ni Lord, hindi na. You can't have it all. Hindi mo nakakayanin. Sabi niya. Oo nga, di ba sinabi mo yun? Oo. Na kung nag-sing and dance ka din, tatanggapin mo lahat ng racket hanggang isang araw may concert ka na sa lalamunan. Kasi di ako titigil. Kasi nga, yun nalaman kong, ganun binabayaran pala yung extra pag marunong mag-stand up. Nag-iisip na ako ngayon. To the point na meron ako recording na parang just in case, bawa pilitin ako na sabihin, si Nicole naman, ganyan. Meron akong USB lagi. Ready? Na naka-ready. Na ipa-plus one ko lang. Oo nga, kasi pangarap ko talagang kantahin yung Rhythm of the Night. Na hindi ko naman sure kung yung mga kabataan alam pa nila yung kantang yan. Pero ang luma kasi ng El DeBarge, isipin mo sobrang luma. Yung music video ng El DeBarge, yung alam mo talagang lumang tao siya. Yun yung gusto ko. May recording ako ng Jegs. Pinaano ko pa yun. Pinaayos, pina-arrange. Pero kahit naka-arrange siya, parang ang pangit pa rin ang boses. Pero pag pinilit ako, sabihin, perform naman dyan. May USB. Lagi ako may USB. Lagi ko siyang dala pag hosting. Magkakasama yan. Mahal kita kasi, Rhythm of the Night, tsaka Buttercup. Parang yung tatlo sa isang USB. So kapag kalimbawa, parang, si Nicole naman, stretch. Nicole, kakanta. Siguro ba yan? Sasabihin ko din sa assistant ko, isa lang mo na yung USB, diba? Dala naman natin, diba? Track number 2. Pinilit niyo ako dito na. Kainis. Kakaloka. Pero ganun talaga, you can't have it all. Tama. Kaya naman meron tayong iniidolo pagdating sa Correct. pagkanta, may iniidolo pagdating sa pag-arte, ganyan. Kasi kung lahat tayo meron, paano na magkakaroon ng celebrity? Paano na magkakaroon ng influencer? Di ba? Correct. Parang katulad lang yan ng hindi pwedeng lahat sellers. Nung there was a time, Jex, na lahat online seller. Parang wala nang buyer. So, walang balance. Yun yun. Diba? Totoo, there was a time tama. nung pandemic. There was really a Sa isang time. barangay nyo na lahat nagbibenta. Correct, lahat nagbebenta. So, sino nang bibili ng leche plan? Kung lahat kayo nagbebenta, di ba? So, walang balance. Correct. Galing lang talaga si Lord. Alam niya yan Ayan. Na kailangan, kung may seller, may buyer. may buyer. Di ba? O siya, exit na po kami. Salamat Ayan. sa pagtuta. Hanggang dito na lang po ang kumikinangers. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!